Dito ka, Jones. May Laura inak na may report ko kanya mo. Plus 3-5. Diyos, yun. Yun. Ganun ba? Apo, siya man latan. Bakit ang rin, hindi ko pa yung magluto. Ay baga, nag-asawa ko ni Nang, ngayong round. Women. Sa mo, Okay. Bakit ganun si Kuya Andres at ate? Pinagpipilitan nila si Fran sa akin kahit hindi ko naman siya gusto. Visit kasi yung baak na yun, napakamanhid talaga. Torpe pa. Baak, may tao naman din sa pagpepestuhan natin. parang si Emma yun ah. Ano ginagawa niya dito? Parang may problema, Baak. Tara, lapitan natin. Okay. Sige, gulatin natin. Anong ginagawa mo dito, Emma? Wala. Anong wala? Di tayo palang ngarod na eh. Kasla kakaasi dito ah. Oh, latag mo dyan. Okay. Ba't mag-isa mo lang dito, Emma? Hoy, kinakausap kita. Wala. Si Kuya Andres kasi tsaka si ate. Oh, bakit si Andres at si ate mo? May problema ah. Paano? Si Franz, narereto nila sa akin. Oh, tata. Naging didi ka, Mike. Ayoko sa kanya. May gusto akong iba. Bakit? Sino ba kasi gusto mo? Ay! Ang hirap. Nandyan lang siya sa tabi-tabi. Sana all. Hayaan mo na si Andres at saka si ate mo. Tanda ka na, alam mo na yung ginagawa mo. Kaya nga, kaya mag-food trip na lang tayo. Oo, pero kumakain ka ba nito? Bakit ano ba to? Ah, yan. Janitor piece, hybrid. Bakit ganito yung itsura? Nakakain ba to? Ah, kuwan kasi. Hybrid nga eh. Di ba? Ang ganda. Pinulayan ko pa yan. Baka naman sumakit yung tiyan namin dito. Nakakain ba talaga to? Women. Ay, nagadungadamag mo. Di ka mang mano kahit mo. Gawid ko man lang eh. Hoy, Baak, umayos ka nga. Ang suplado mo na naman. Kaya nga, akala mo babaeng nireregla. Alam mo naman na yung lalaking yan. O bakit pala si Fran? Ba't anong ayaw mo sa kanya? Eh si Franz kasi, padalos-dalos. Hindi pa nga kami magkakilala. Asal agad ang gusto. Tapos si Kuya tsaka si ate, botong-boto pa sa kanya. Talagang ganyan ah. Eh yun nga ang uso. Buntis muna bago kasal. Baak, ready na ba yan? Ate, may tila makururay. Pabawik pa imit ah. Okay. Sika nga taglutog. Ako na nga. Nasusunog na yung iba oh. Hindi ka naman marunong magluto. Edi yung sunog ipakain natin kay Emma. Loko, pakainin mo ng sunog yung tao. Joke lang. Ikaw naman. Kung gusto mo, di ikaw na yung kumain ng sunog. Ikaw nga. Kung may pinangpangan natin, kasi lang nabisi na. Angie, ang sarap niya na. Baka gusto mong magbigay. Oh, magpakabusog ka ah. Itwell. Thank you, Angie. Baak,
Ito, gusto mo? Talagang yung sunog pa talaga ang binigay mo, Eh, ikaw nagluto niyan. Dapat yan nga yung papakain mo kay Emma eh. Yun pa, paubos na. Baak, eto nga yung lutuin mo. Mukhang masarap to. Yung janitor fish hybrid. Yung sinasabi mo. Si Kagluto na, Paano ba lutuin to? Ngayon lang ako nakakita ng ganito, oh. Hiwain mo ng maninipis, tapos sausaw mo sa itlog. Okay. Saka mo iprito. Nice. No. Yahoo! Nice. Nagulo pa bunga. Sana all. Come on, Jules. Pang pagkapal. Lang tumasin. Tutujubin ko. Okay. Sob. Ang samit pa talaga. Kasi sa bahan ng bakal. Oh no! Buwa pa yung babae na. Kasi yun, kasi kadwa ng babae. Yung mapigpig. Katayong tuong kami. Pinakasaksak tong nanay. Tapos pagkatata. Damay pa po kinamailan. Video ka, Jones. Oh no! May laura inak. Na may report ko kanya mo. Plus 3-5. Diyos, yun. Yun. Ganun ba? Apo, siya man latan. Bakit ang rin, hindi pa yung magluto. Ay baga, nag-asawa ko, ninang. Ngayong araw. Women. Sa mo. Okay. Ganito, hiwain mo lang ng maninipis. Nice. Ah, ganyan pala yan. Tapos, sausaw mo sa itlog. Tapos, iprito mo. Baka anong lasa niyan? Tignan mo para malaman mo. Di pa luto. Ay, ano ba? Sana all. Naku, tinamaan di singil na. Madi nga pa iiwan natin. Ako nga pa-try din baak. Para matry ko naman maghiwa. Okay. Baak, ba't ang tigas naman nito? Rabutin mo Lalambot ba ito yung tigas-tigas? Tama na. Hindi pa ba tapos yan at ito na isusunod ko? Ito oh, last na to. Okay. Dalawa na lang. Nice. Pwede na yan. Saglit na lang to. Pwede na yan. Nice. Basta na eh, gluto. Diba? Basta ka. Balik rin mo agad para hindi masunog. Okay. Hindi ko lang pala lutuin. Dahan-dahan lang naman sa paghalo magasgas ata pariyok ko. Yan, pwede mo nang tikman para malaman mo. Okay. Baak, ang sarap pala nito. Siyempre, masarap. Hybrid ko naman. Tinamaan pa yung ordadyo singil na Angie, gusto mo ba? Sige, patikim nga rin. Okay. O, ito Angie, tipirin mo Eat well. Yahoo! Hoy, baak, yung itlog mo, baka mabasag. Liwin niya. Oo nga no, masarap din pala.
Gito yung tangan lang nga panganto, buburahin ta, di na magluto. Sige yung Eh wala naman nang maluluto. Niluto mo na lahat oh. Tapos na. Awanin niya. Hey! Mga tayong din na, ni, nagbasi magaya mo yun. Raman kayong tumig amin nga raman. Sige, kumain na tayo. Inubos naman na ni Emma yung Shanghai, oh. Inubos, ikaw nga itong papak ng papak. Apo, wag pinatudo kayo pa lang, mga kayo manlatan. Si Angie kasi ang takaw. Inubos na yung Shanghai oh. Ikaw din naman na, dumudududud ka pa kanina. Simple ka pa. O sige, sinumbat kayo latan, sa latat yung mga anay. Ay, hindi ah. Ako bumili niyan. Oh, daan-daan, Emma. Baka mabulunan ka. Apay, parit mo sa amit kini Emma ito yung makan. Hindi. Ito naman, binibiro ko lang naman siya. Masarap pala to. Sige, tungtong kayo latat, mga anak mga. Angie, baka hinahanap na ako sa amin. Mauna na ako ha. Salamat dito. Ay, ako din. Yung ginagawa ko din pala sa bahay. Nakalimutan ko na. Kunin ko na to ah. Thank you. Ukis ti sabadan. Sak lang orti pinagluto dan, sak pagi pakne.